isang panibagong araw na naman po sa ating lahat. Welcome po sa aming YouTube channel, Tres Marias Farmers Vlog. Kung maalala nyo po, yung kapatid ko, yung inararo niya po dati sa aming vlog, yung pinakita ko. Ayan na po siya, may tanim na po siyang kamuti at saka talong. So ito na nga po guys, ito na po after 2 months, ito na po yung tanim ni Ja na talong at saka kamuting kahoy. Si Tres Marias number 3 po guys, siya si Ja. Ayan na po yung kanyang tanim. Ayan, may mga bagong lipat pa siya na talong at saka yan sa dulo, sibuyas. So ayan guys, ang libangan namin dito sa probinsya. Kasi bawal na nga maglabas-labas. Stay at home na lang at ang gagawin na lang natin ay magtanim-tanim. So ayun guys, may kasabihan nga na kapag may itinanim, may aanihin. So ayan po, kailangan lang maging masipag lang tayo sa buhay. Lalo na po sa panahon ngayon, ang mahal-mahal na po ng mga bilihin sa palengke. So kailangan magtanim-tanim tayo para hindi na tayo bibili. So ayan, namumulaklak na po yung talong. At mga ilang buwan din or linggo, meron na siyang bunga. So ayan guys, maraming salamat po sa patuloy na pag-suporta niyo po sa aming YouTube channel, Tres Marias Farmers Vlog. Yung hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo guys. So ayan po, maraming salamat sa inyo. Thank you so much guys. Bye-bye.